Sa naghahanap ng grinder na mura quality, ito yung Dongcheng. Medyo mabigat at saka di siya tinipid. Kapal na rin yung wire niya sa loob, tsaka mahaba yung wire. Ito na rin yung mga kasama niya, wheel guard niya makapal at saka medyo mabigat. Handle niya, spanner key niya na medyo makapal na rin yung bakal niya. Carbon brush. Budget friendly na rin yung presyo nito. Nasa 710 watts na rin to. Nasa 1.6 kilograms na rin, mabigat talagang hindi siya tinipid. Alam niyo ba ang isa lang kumpanya ang gumawa nito kaya quality itong Dongcheng tsaka DCA. Ito mababasa niyo naman sa ilalim, iisang kumpanya lang yung gumawa kaya quality itong grinder na to.